Welcome back to my channel. Isang Mitsubishi Eclipse Cross 2018 model. Ang problema ng sasakyan na ito ay engine leak power, engine hesitation, engine RPM fluctuation. So, muli nyo akong samahan, diagnose natin kung anong problema ng sasakyan na ito. So, ito yung Eclipse Cross. Ang first step natin na gagawin ay kukuha natin ng fuel pressure. Ayan guys. So yung RPM niya nagpa-fluctuate. Tapos pagka tinis drive, nag engine hesitation at saka less power siya. Yan guys, nagpa-fluctuate. Bago yan guys, kung bago kayo sa channel na to, pakipindot nyo yung subscribe button dyan sa baba at pati yung notification bell para maging updated kayo sa susunod pang mga video tutorial na i-upload ko. Salamat! And guys, ang engine RPM almost mamatay yung engine, pa-fluctuate, unstable idling. And guys, ang ating actual fuel pressure reading nasa 70 psi. Okay, pa-fluctuate siya. Pero nasa standard yung fuel pressure natin based doon sa ating standard pressure. So ang standard pressure natin, standard fuel pressure 450 kilopascal is equal to 65.27 psi. Ito yung between fuel pump and injector. Yan ang standard fuel pressure natin. Actual reading natin ay 70 psi. Okay. Yan ang ating model code, Eclipse Cross 1.5 engine Mitsubishi 2018 model. Ito yung ATV guys na ating lilinisin. Ito yung electronic throttle valve mga guys, driven by wire na ito pamamagitan ng engine ECU. Kapag naka-receive siya ng signal galing sa accelerator pedal, ang engine ECU ay magbibigay ng command na magbukas itong ATB. So ang ATB mga guys, kailangan i-switch on yung ignition switch at hapakan yung accelerator pedal para mag-open yung throttle valve sa loob para malinisan maigi. Kasi kapag marumi ang ATV valve, yan ay isang cause na pwedeng panggalingan ng engine RPM fluctuation. Kaya napakahalaga na ma-maintain yung
turtle bulb na malinis, mga guys. Okay? So, nag-contact na tayo ng basic diagnosing. Nag-scan na tayo ng buong system ng sasakyan. Pero wala tayong kitang trouble code. Then, nag-check na tayo ng fuel pressure pump. So, nasa standard value yung pressure. Naglinis na rin tayo ng rotor body. So, still ganun pa rin ang problema. Kaya, itutuloy pa rin natin ang ating diagnosing para masug natin yung problema. Kaya muli nyo akong samahan at gawin natin, mga guys. Nag-conduct na ako ng hydraulic line pressure, mga guys. So may abnormality na nakita natin sa result ng ating line pressure ng ating sasakyan. So nag-decide tayo na palitan ng ating ball body ng ating transmission. Tanggalin natin tong undernet cover, mga guys. Yung mga clips na yan, tanggalin natin para sa pagpapalit ng ating ball body ng transmission. So, ito yung ating CVT, guys. Ito yung ating oil pan. Ito yung mga bolt na ating tatanggalin. Pero bago natin tanggalin yan, mga guys, didrain muna natin yung fluid ng ating transmission. Ayan natin yung ating drain plug ng ating transmission para ma-drain natin yung fluid. Ayan, drain na. So yan, guys, wala nang tumutulong fluid. Kaya kabin na natin yung ating oil drain plug ng ating transmission. Then, tatanggalin natin yung ating transmission oil pan. Okay, mga guys, ito yung mga bolt na ating tatanggalin para matanggal natin ating ball body. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So meron ditong pang 14 dahil natanggal na yung ating strainer ng ating transmission, yung filter, kumbaga, okay? So ito, mga guys, kailangan nating disconnect yung harness connector, okay? Then this bolt, we have to remove. So ito, guys, sa mga ang ating transmission, tanggalin natin yung ating ball body. So may mga nagdadrop ng mga oil. So ito yung ating ball body.
na luma. Okay. Ito guys, yung ating balbadi bago. Ito yung part number. So, ito yung mga bolt ng ating mounting bolt ng ating balbadi. 11 Newton meter ang tightening torque niyan mga guys. Okay? Saka ito, 15 Newton meter. Yung sa manual lever ng ating manual bolt. Okay? Okay yan mga guys. Tapin na natin yung bagong ball body. So next natin ikakabit ay ating oil strainer. So ang tightening torque nito mga guys ay 11 Newton meter yung mga bolt ng ating ball body ng mounting. Ayan mga guys, naikabit na natin yung ating strainer ng ating transmission. Dalawang mounting bolts lang yan. Yung tightening torque nyan ay 11 Newton meter also. So next natin kakabit yung ating oil pan. Ayan mga guys, tapos natin ikabit yung oil pan ng ating transmission. Okay, next step ay lalagyan natin ng fluid. Sa bagong ball body mga guys, may kasamang disc at andito ang serial number ng bagong ball body at ito ang ipoprogram sa ating engine transmission ECU. Ito ang procedure mga guys. Kapag nagpalit tayo ng ball body, kung paano i-import ang bagong serial number ng ating ball body.